Magandang araw, Kwentong Baryo, pati sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Mas magandang pakinggan ninyo ang naunang istorya ni Ramil. Ito kasi ang karugtong ng karanasan nito. Taong 1952, nang tuluyang lisanin ni Ramil ang probinsya ng Eastern Samar. Pagtapos kasing mailibing ni Tio Roger, ay wala nang buhay si Ramil sa baryong iyon. Naglakbay si Ramil patungo sa Tuboso Negros, gamit ang perang naipon niya sa pagtatrabaho sa sakahan ni Mang Roger. Hindi naman alam ni Ramil kung saan niya hahanapin ang kababata ni Ismael. Tila butas ng karayom iyon para sa kanya. Lalo ang alam lang niya tungkol dito ay ang pangalang Mando. Lulan ng bangka noon, binabaybay ang tawid dagat. Matapos kasi noon ay lalakad pa itong si Ramil ng napakalayo. Umaga nang umalis ito at halos gabi na nang marating ni Ramil ang Pantalan ng Negros. Yun kasi ang pinakamabilis na biyaheng nalaman ni Ramil noong panahon na iyon. Wala pa naman kasing gaanong sasakyan sa baryong pinanggalingan nito. Pagdating nga netong si Ramil, kaagad naman itong naghanap ng mapagtatanungan. Bumili ito sa isang tindahan ng may inom at makakain dahil buong biyahe ay walang laman ang kanyang tiyan. Maya-maya, nang nasilayan niya ang isang magsasaka na tila pauwi, nagtanong agad itong si Ramil. Manong, pwede ko bang malaman kung malayo pa ang Tuboso mula rito sa Pantalan? Tanong ni Ramil. Nanlaki naman ang mata ng taong iyon. Tumingin ito kay Ramil mula ulo hanggang paa. Tila hindi maipinta ni Ramil ang reaksyon sa mukha nito nang sumagot ito sa kanya ng, "Ano, iho? Tuboso ba kamo? Sigurado ka ba sa lugar na hinahanap mo?" Sagot nito kay Ramil. Nang marinig iyon ni Ramil, ay hindi naman siya mapalagay sa sagot nito. Maya-maya pa ay nagwika ulit ito. "Alam mo, iho, ang lugar ng Tuboso ay napakahiwaga. Haka-haka kasi dito sa lugar namin na ang bayan na iyon ay napapalibutan ng iba't ibang elemento. May nagsasabi na pugad ito ng manlalason at barang. Maging kami ay takot pumasok sa lugar na iyon. Kung nais mo talagang marating iyon ay lalakad ka ng halos 3 oras. Malalaman mong Tuboso na iyon kapag nakita mo ang arko na gawa sa kawayan at baging. Baybayin mo ang daang pakanluran. Payo ko lang sa'yo, mag-iingat ka at maging alisto ka sa paglalakbay mo, bata." Tugon ng matanda at agad umalis sakay ng kanyang kalabaw. Nang marinig lahat iyon ni Ramil, ay wala na ito naging sagot pa. Tanging malalim na paghinga lang ang lumabas sa bibig nito. Sa isip-isip nito, walang makakapigil sa kanya. Alam niyang si Mando ang magiging susi sa kanyang pagiganti sa angka ng mga gabunang aswang. Nag-umpisa na ngang maglakad itong si Ramil. 7:00 na ng gabing iyon.
Wala pa gaanong ilaw o poste sa daanang iyon. Tanging liwanag ng buwan ang nagsisilbing gabay niya sa daan na iyon. Mabato at maraming puno ang dinadaanan ni Ramil. Isang sako ng iilang damit at sundang ang tanging bitbit nito. Umaasang makakahanap ito ng bahay o makakasalubong man lang. Ngunit sa tingin nito na ang daanang iyon ay hindi madalas tahakin ng mga naglalakbay. Napansin rin kasi nito na matataas pa ang mga damo doon. Indikasyon na hindi natatapakan ang lupaing iyon. Tansya ni Ramil na pasado 8:00 na nun. Sa isang oras ng kanyang paglalakad ay bigo itong makahanap o makakita ng hinahanap niya. Napagpasya naman ni Ramil ang tumigil sandali dahil sa medyo unahan ng kalyeng tinatahak niya ay hindi na masyadong maabot ng liwanag na nagmumula sa buwan. Sa kadahilanan noon na sanga-sanga ang puno roon, iniisip naman ni Ramil kung itutuloy pa ba niya o ipagpapabukas na nito. Nang makahanap ito ng isang puno, ay agad itong umupo saglit upang magpahinga. Habang kinakain ito, ang daladala niyang prutas ay tuluyang padilim ng padilim ang lugar. Ilang sandali pa ay nakaramdam ng pagkaantok itong si Ramil. Agad itong napahiga sa maramong parte ng kalsada. Mas ninais niyang dito na magpaabot ng umaga dahil masyadong delikado para sa kanya kung itutuloy pa nito ang kanyang paglalakad. Lumipas naman ang ilang minuto. Nakaramdam naman ng pagkaantok itong si Ramil. Di nga naglaon ay nakatulog na ito ng tuluyan. Dala na rin ng kanyang pagod. Lumipas ang halos 30 minutos ng pagkaidlip ni Ramil. Bigla naman itong naalimpungatan sa kadahilan ng meron itong kaluskos na naririnig mula sa di kalayuan. Nang marinig iyon ni Ramil ay agad naman itong bumalikwas. Pagsilay nito sa di kalayuan ay tila hindi niya naman maaninag ang gumagawa ng ingay. Maya-maya pa, 1-2 pirasong bilog ang tila nagliliyab sa hindi kalayuan. Kitang-kita ito ni Ramil dahil nangingibabaw ito sa kadiliman. Nang biglang mahagip ito ng liwanag mula sa buwan, tumambad rito ang isang napakalaking baka. Ang nakapagtataka lang roon ay meron itong mahabang sungay. Maging ang ngipin nito ay maihahalin tulad mo sa isang mabangis na leon. Meron itong 4 na paa at napagtanto niyang nakabaliktad ang ulo nito. Una ay inakala niyang santel mo iyon. Ngunit nang lumabas na ito, halos maligo na iyon sa langis. Dahan-dahan itong naglakad patungo sa kinatatayuan ni Ramil. Umangil naman ito ng napakalakas. Nag-iisip noon si Ramil sa kung papaano niya ito haharapin.
Gayon na wala naman siyang dala o karga sa kanyang katawan. Ni mag-usal noon ng kahit anong salita ay wala rin siyang nalalaman. Maya-maya pa, biglang sumugod ang nilalang na iyon sa kanya. Tanging pagdadasal lang ang kanyang ginawa. Ngunit tila ba hindi rin iyon gumagana. Nang makadikit sa kanya ang nilalang, ay agad naman siya netong sinuwag. Pagbuka ng bibig nito, tumambad kay Ramil ang napakalaking bunganga nito. Kung iisipin ay kayang-kaya noon lumunok ng isang sanggol. Maging ang pangil nito ay hindi normal sapagkat nasa 3 pulgada ang haba noon kung iisipin. Agad namang tinamaan si Ramil sa sikmura nito. Tumalsik ito sa isang puno ng saging. Sa sobrang lakas noon ay halos masuka si Ramil ng dugo. Akma namang tatakbo ulit ang nilalang patungo kay Ramil. Sa pagkakataon na ito, nakapwesto ito kung saan nakatutok sa kanya ang sungay noon. Maya-maya naman ay naisipan ni Ramil na ilabas ang itim na bato mula sa namaalam niyang amang si Ismael. Nang makita iyon ng nilalang, sumugod ito. Ngunit isang puno ang sinuwag nito. Ultimo, parang isang asong nauulol ang baka na iyon. Maya-maya, may isang nilalang ang sumulpot sa gitna ng madilim na kakahuyan. Isang babae na animoy butot balat. Nang masilayan ni Ramil ang mukha nito, ay nakita niyang walang kulay puti ang palibot ng mga mata nito. Ngumisi naman ito habang nagsasalita kay Ramil ng isang bertud ng makapangyarihang gabunan ang hawak mo, iho. Kanino mo nakuha yan? Naamoy kong hindi ka nahanay sa kaliwa. Sambit ng nilalang na iyon. Nang marinig naman iyon ni Ramil, ay sumagot ito ng, sa tatay ko, iniwan niya ito sa akin. Hindi ko alam na magagamit ko pala ito sa aking paglalakbay. Nagmula pa ako sa malayong lugar ng Samar. May pinapahanap sa akin ng aking tatay sa lugar na aking pupuntahan. Tugon naman doon ni Ramil. Nang marinig iyon ng nilalang, ay kagad itong yumuko kay Ramil. Kumumpas rin ito ng kanyang kaliwang kamay. Naging dahilan iyon upang tumakbo ang baka papalayo sa kanilang dalawa. Sa pagkakataon na iyon ay hindi alam ni Ramil ang magiging sitwasyon. Inakala ni Ramil na susugurin din siya ng nilalang na iyon. Ngunit hindi niya na ito nakausap pa. Bigla itong tumakbo papasok sa masukal na daan. Minabuti na lamang ni Ramil ang magpaabot ng umaga dahil alam niyang aswang ang mga iyon. Sumapit niya ang 6:00 ng umaga noon. Maliwanag na ang kalangitan ng mga oras na iyon. Kung kaya naman, nag-ayos na itong si Ramil. Nag-umpisa na noong maglakad si Ramil
Ang tansya niya ay aabuti na lang siya ng ilang oras at di naaabuti ng dilim. Mararating na niya ang lugar ng Toboso. May singit ko lang kabaryo. Ang lugar na nilalakaran ni Ramil ay tila disyerto ng mga matataas na puno. Halos kakarampot na liwanag lang ang nabibigay mula sa langit sa kadahilan ng sanga-sanga ang puno doon. Balik tayo sa kwento. Habang naglalakad nga si Ramil, ay marami itong naririnig na iba't ibang uri ng tunog. Wala namang kaba sa dibdib ito dahil lang nasa isip niya noon ay maaga naman at gusto niyang marating ang lugar na sinasabi ni Ismael. Pursigidong makaganti itong si Ramil sa angka na pumatay sa mga mahal niya sa buhay. Pumatak ang 10:00 ng tanghali, ngunit patuloy pa rin ito sa kanyang paglalakad. Maya-maya pa ay may naramdaman ito na parang sumusunod sa kanya. Sandali namang lumingon si Ramil, ngunit wala naman itong masipat na kung ano sa daan. Maya-maya pa ay patuloy itong naglakad. Habang naglalakad itong si Ramil, may bigla itong narinig na tila isang yapak. Nalaman niya iyon dahil iyon ay tunog ng isang tuyong dahon na natapakan. Paglingon niya ay wala namang tao o kahit anong hayop sa kanyang likuran. Maya-maya pa, isang ibon ang dumaan sa taas nito. Naaninag niyang hindi iyon normal na ibon. Kulay itim iyon at halos maging ang tuka noon ay itim rin. Mabilis lang din iyong nawala sa himpapawid. Maya-maya pa ay may naramdaman siyang nakadampi sa kanyang binti. Pagtingin ni Ramil doon, nakita niya ang isang linta na halos isang braso na ang laki. Laking taka niya dahil bigla ang mabilis ang paglaki noon. Agad niya naman tong inalis. Halos gumamit na siya ng puwersa, ngunit sobrang kapit noon. Maya-maya, nang wala na itong lakas, may narinig siyang boses sa hindi kalayuan. Paglingon niya ay isang matandang babae ang nasa likuran niya. Kung titingnan niya iyon ay kulubot ang mga balat nito. Maging ang buhok nito ay buwaghag. Animoy ilang buwan itong walang ligo. Dahil sa bawat pagaspas ng hangin ay sumasabay ang masangsang nitong amoy. Napansin rin niya na maitim ang mga labi nito. Nang ngumisi ito sa kanya ay tumamba dito ang may itim nitong mga ngipin. Maya-maya pa ay nagsalita ang nilalang sa kanya ng, "Mukhang naliligaw ka ata, bata. Kanina pa kita pinagmamasdan. Nararamdaman ko sa katawan mo ang isang maitim na presensya." Sambit nito kay Ramil. Nang marinig naman ito ni Ramil, sumagot ito ng, "Galing pa ako ng Samar. May hinahanap akong tao sa lugar ng Toboso. Pangalawang araw ko na kasing naglalakbay. Katunayan, wala akong makausap na kahit na sino." Wika noon ni Ramil sa nilalang.
Sumagot naman ang nilalang na ito kay Ramil. Hindi tanggap ang hagaya mo sa lugar na iyong pupuntahan. Kung gusto mong makapunta roon, kailangan mong dumaan sa akin. Wika nito. Hindi naman alam ni Ramil ang ibig sabihin ng matanda. Maya-maya, ang kulubot nitong mga balat ay tila nagpapalit. Kumapal ang mga balahibo nito sa katawan. Maging ang mga kuko nito ay humaba ng sobra. Sobrang talas din noon. Maya-maya pa, biglang nag-angil ang nilalang. Doon ay nakita ni Ramil ang matatalas nitong ngipin. Inisip niya na umaga naman noon. Pero bakit nakapagpalitan niyo ang nilalang na iyon? Pangalawang beses niya nang makasalamuha ang mga ganoong nilalang. Bigla namang sumugod iyon patungo kay Ramil. Sa sobrang bilis noon ay halos hindi nakaiwas ito sa unang pag-atake. Pagtingin naman ni Ramil sa kanyang suot, tila tumagos ang matatalas na kuko ng nilalang sa bandang tagiliran niya. Dumaplis lamang iyon, pero sa isip-isip niya, kung nasentro noon ang kanyang kalamnan, ay may kilalagyan siya rito. Nangaatake ulit sa pangalawang beses. Biglang nag-isip itong si Ramil ng paraan kung papaano makakadepensa. Sa di kalayuan ay may nakita itong isang tipak na kahoy. Agad namang tinalon iyon ni Ramil. Nang mahawakan niya yun ay sakto namang dating ng nilalang sa harapan nito. Walang ano-ano'y itinarak ni Ramil ang kahoy na iyon. Mula dibdib ay bumaon nito. Ngunit parang walang epekto iyon sa nilalang. Nang mapansin niya iyon ay kinuha niya ang bertud na nasa kanyang bewang. Agad niya naman itong idinikit sa katawan ng aswang na iyon. Tila nawala iyon sa ulirat. Ang ginagawa ng aswang na iyon ay lalong ibinabaon ng kanyang sarili sa kahoy na hawak ni Ramil. Maya-maya pa ay tumagas na mula sa bibig nito ang isang itim na likido. Bigla rin nag-iba ang paligid noong mga oras na iyon. Doon napagtanto ni Ramil na nahulog siya sa isang bagat. Kaya't ganoon na lamang kadali sa nilalang ang magpalit anyo kahit sa ilalim ng araw. Kasabay ng pagkawala ng bagat ay nawala na rin ang nilalang na nasa harapan niya. Ang akala ni Ramil noon ay panaginip sapagkat patuloy ang agos ng dugo mula sa pinsalang nagawa sa kanya ng nilalang. Maya-maya pa ay nang hindi na ito mapigilan, bigla namang nawala ng malay itong si Ramil. Nang magising ito ay madilim na. May mga naamoy itong usok sa paligid. Tila usok na nagmumula sa mga kahoy na sinunog. Pagtingin nito sa paligid ay laking gulat nito. Sa di kalayuan ay mayroon isang matanda na nakayuko. May mga binibigkas ito sa kanyang bibig na hindi naman maintindihan ni Ramil. Maya-maya pa ay laking gulat ni Ramil nang magwika sa kanya ang nilalang. Sino ka? At ano ang pakay mo rito sa lugar na ito? Tanong ng matanda kay Ramil.
Sumagot naman itong si Ramil na nagmula umano siya sa probinsya ng Samar. Nagtungo ito sa Toboso upang hanapin ang isang tao na nagngangalang Mando. Nang marinig iyon ng matanda ay tila nagulat ito. Napalingon ito kay Ramil habang nagwiwika ito ng, "Anong sinabi mo, Mando? Bakit? Anong kailangan mo sa kanya?" Sagot nito kay Ramil. Hindi naman sumagot itong si Ramil. Ang nasa isip nito ay isa na namang nilalang sa kaliwa ang taong iyon. Akmang tatayo si Ramil upang sugurin ang nilalang nang hindi ito makawala. Tila may nakagapos sa kanyang mga paa. Nang magpumilit ito, ay tila walang nangyayari doon. Parang nag-uubos lamang ito ng lakas. "Wala kang magagawa dahil nakagapos ka sa ilalim ng aking usal." Tugon ng matanda kay Ramil. Nang marinig ito ni Ramil, pilit naman itong inaabot ang bertud sa kanyang bulsa. Nang mahawakan niya yun ay tumambad sa kanyang tila sinulid na nakagapos sa kanya. Doon ay nalaman niyang mahika ito ng kaliwa. Nagulat rin ng matandang iyon. Tila hindi ito makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Maya-maya pa ay biglang kumalas ng kusa ang mga nakatali sa katawan ni Ramil. Akmang nag-uusal ulit ang matanda. Nang may ihip nito ang tigalpong ginawa niya, binitawan niya iyon patungo kay Ramil. Sa sitwasyon na iyon ay kitang-kita ni Ramil ang mga iyon. Sinalaglang naman iyon ni Ramil. Rebuelta lamang ang nangyari doon. Halos lahat ng tigalpong pinakakawalan ng matanda ay bumabalik lamang sa kanya. Doon napagtanto ni Ramil na isang mambabarang ang matandang nasa harapan niya. Maging ang mga insekto kasing pinakawalan nito ay lumantad ng malinaw kay Ramil. Tila nabasag ang sabulag na ginawa ng matandang iyon. Nang nasa ganoong sitwasyon ng matanda, alam nito na hindi uubra sa batang kaharap niya ang lahat ng usal at kataga na kanyang bibitawan. Di naglaon. Patakbong lumapit si Ramil sa matanda. Agad naman dinambahan ni Ramil iyon habang nagwiwika ng, "Ano, hindi mo pa ba sasabihin kung saan ko matatagpuan si Mando? Hindi ako magdadalawang isip na isunod ka sa mga nauna na kalahi mo." Tugon ni Ramil sa matanda. Sumagot naman ang matanda na, "Kung plano mong kalabanin si Mando, ay isa lang ang may papayo ko sa iyo. Kulang pa ang lahat ng alam mo." Nang marinig iyon ni Ramil, ay tila lalo itong nanggigil dahil sa pagod. Agad naman itong pinatayo ang mambabarang. Tila napaupo naman itong si Ramil sa isang tipak ng bato. Maya-maya, nang mahinaon ang lahat, nagpaliwanag itong si Ramil sa matanda. Sinabi nito na bago mamatay ang kanyang tinuturing na ama, ay nagwika iyon na hanapin itong si Mando. Nang marinig ng nilalang ang paliwanag ni Ramil, nahabag naman ang matanda
sa sinapit nito. Maya-maya ay nagwika ito sa kanya ng, "Sige, pagsilay ng umaga sasamahan kita sa bahay ni Mando. Doon natin malalaman kung totoo bang sinasabi mo." Sambit ng matanda kay Ramil. Nang marinig iyon ni Ramil, tila napahinga ito ng pagkalalim-lalim. Walang kasing saya ang nararamdaman nito ni Ramil sa ganoong klaseng pagkakataon. Pagtapos nga nilang makapag-usap ay kumain na sila ng kanilang hapunan. Nang matapos sila roon ay pinagpahinga ng matanda itong si Ramil sa sandaling oras. Agad namang nakatulog ulit itong si Ramil, dala ng kanyang mga pinagdaanan sa ilang araw nitong paglalakbay. Lumipas ang gabing iyon, kinaumagahan nga ay agad namang nag-agahan ng dalawa. Pagtapos ng mga iyon, mabilis namang naghanda ang matanda. Maging si Ramil ay handang-handa na rin. Alam niya kasing makukuha niya ang sagot kay Mando sa oras na magkaharap ang mga ito. Nang matapos sila ay naglakad na itong si Ramil kasama ang matanda. Ayon sa deskripsyon ng matandang iyon, si Mando ay isang bantog na antingero. Silang mga nasa kaliwa ay hawak ni Mando. Hinahayaan daw sila netong mamuhay ng normal. Kung kaya naman, lahat ng hinarap ni Ramil bago makatungtong ng tuboso ay ang mga tagabantay ng daanan. Halos umabot ng mahigit 2 kilometro ang nilakad nila. Pagdating nga sa lugar na tinutukoy ng nilalang, agad namang tinuro ng matanda ang nag-iisang kubo roon. Nang malaman iyon ni Ramil, agad naman itong naglakad patungo roon. Pagsilay nga niya ay tumambad sa kanyang isang lalaki. Kung iisipin ay nasa edad 40 ang lalaking iyon. Meron iyong mahabang buhok na lampas balikat. Punong-puno rin ng iyon ng mga kataga na nakaukit mula sa kanyang katawan hanggang sa binti. Laing gulat naman ni Ramil nang magwika ang taong iyon sa kanya. "Magaling ka. Nalampasan mo lahat ng pagsubok na iyong nadaanan patungo rito sa aking tahanan." Wika noon. Sumagot naman itong si Ramil ng, "Sa katunayan, kayo talagang sadya ko. Bago kasi mamaalam ang aking ama, pinapahanap niya kayo rito. Kayo raw kasi ang kababata nito." Wika ni Ramil. Nang marinig iyon ng antingero ay nanlaki naman ang mata nito. Nagtanong ito kung saan galing ang itim na bertud na kanyang hawak-hawak. Nagwika naman si Ramil na galing iyon kay Ismael. Bago ito mamatay ay iniluwano ng bertud na kanyang hawak. Hindi naman nagtaka ang antingero na iyon at nagwika ito sa kanya ng, "Alam mo bata, sa katunayan, mabait na tao si Ismael. Bata pa lang kami hanggang dikit na kami. Ngunit iba ang aming pinagmula na angkan. Si Ismael ay nahanay sa may mga reputasyon na gabunan, habang ako ay nahanay sa mga mandirigmang antingero ng Kabisayaan. Kaya nung panahon na yon, napilitan akong putulin ang aming koneksyon. Alam ko rin na darating ka.
Matagal ko nang alam na patay ang matalik kong kaibigan. Paano ko nasabi? Sa tulong ng mga mambabarang na hawak ko. Palagi kong pinapasilip si Ismael sa inyong baryo. Mahabang paliwanag ng taong iyon. Alam mo bang alam ng mga kalahi ni Ismael kung asan ka? Yan, yung hawak mong bertud ay kailangan nila. At may nakatanim na sa katawan mong marka ng isang gabunan. Pahabol na tugon ng matanda. Sumagot naman itong si Ramil. Tulungan ninyo akong maipagiganti ang pagkawala ni tatay. Kayo lang ang huling pangalan na nasambit ng aking ama bago ito mawalan ng buhay. Tugon na wika ni Ramil. Nang marinig iyon ni Mando ay agad naman itong napangisi. Hayaan mo, bukas na bukas ituturo ko sa iyo ang lahat. Sagot ni Mando kay Ramil. Lumipas nga ang araw na iyon. Dumating nga ang kinaumagahan. Agad na naglabas ng isang mahabang sundang itong si Mando. Pagsilip ni Ramil doon ay nakita niyang may mga ukit ang talim ng sundang na iyon. Tila mga dasal iyon na nakaukit sa salitang Latin. Kahit anong pilit ang gawin dito ni Ramil, ay hindi niya ito magawang mabasa. Maya-maya pa, ay isang talandro at habay ang inlabas din ito. At ang pinakahuli sa lahat, ang 10 elemento ng kalikasan. So yun no, ikat ko lang yung story. Kasi itong sinasabi nung antingero na si Mando, yung tungkol sa 10 elemento ng kalikasan, baka kasi hindi nyo pa alam. Eto, pwede kong isa-isayin sa inyo. Meron kasi ako nun pero suot ko siya. Talagang 10 siya. Meron dun yung kahoy ng sinukuan. Yan. Yung kahoy ng sinukuan na yan kasi pinaniniwalaan na matibay na pampasuko. Kumbaga, pampasuko sa kung anumang duelo. Yun ang parang nirepresenta ng sinukuan. Tapos, merong ding dignum. Dignum na pula saka itim. Ayun naman ang dignum. Kahoy yun Pinaniniwalaan na pangontra sa mga tigalpo. Tapos, kumbaga pananggalang sa mga masasamang elemento. Kunwari, palipad hangin, ganyan o kaya kulam. Kumbaga, yung dignum, yun ang bisa niya. Tapos, siguro iisa-isayin ko na lang sa inyo. Meron doon na mutya ng pili. Pangatlo yun. Tapos, sinag araw. Selis, gumamela selis. Tapos, pandaki. Ano pa ba yung nakalagay sa akin? Basta yon guys, gagawa na lang ako siguro ng video. Tapos, abangan nyo na lang. Doon ko na lang ilalahad isa-isa yung, kumbaga yung epekto ng 10 elemento ng kalikasan. Kasi pag dinito ko pa sa story, baka marinig ng nag-send sa atin. Yun lang naman yung sinabi niya, 10 elemento ng kalikasan. Baga naging interesting lang kasi yung ganung bagay kasi nga ako mismo meron. Ayun lang, balik tayo sa kwento. Pagtapos nga iyon ay agad namang ibinigay lahat ng gamit kay Ramil ni Mando. Habang nagwiwika ito ng, dalhin mo lahat iyan. Buhay lahat ng iyan. Hindi ko maaaring iwan ang baryong ito. Mahirap masalisihan ng ibang nilalang na may galit sa akin. Huwag kang mag-alala bata. Sa tulong ng mga baka ay makakarating ka ng mabilis sa inyong lugar.
Wika ni Mando kay Ramil. Ayun, so sorry ulit kasi pinutol ni Sender yung sinend niya dito sa part 2. Pero ang kagandahan lang nito, kabaryo, meron na tayong part 3 na send niya na rin. Kumbaga, inaayos ko pa kasi. Pero ito na yung part 3. Ito na yung pupunta na si Ramil. Babalik siya sa Samar. Tapos dala niya na yung mga binigay na gamit ni Mando. Yun, so yun ang komento ko lang dito. Part 2 nakakabitin, di ba? Kahit sa part 1. Kasi nga nung sinend sa akin to, alam nyo ba na part 1 lang yung nauna. Hindi ko alam na may part 2. Tapos nung inayos ko yung pagkakasulat ni Sender, sabi ko medyo bitin. Kinonta ko si Sender. Sabi ko, ganyan-ganyan, may karugtong ba to? Ganyan kasi mabibitin na naman kayo. Sabi niya, meron boss. Ito, isisend ko na. Tapos sabi niya pa, actually, hanggang part 3 to. Kayo na bahala mag-ayos. Kasi nga, siguro, ayoko magbigay ng hint eh. Pero, part 3, nandun lahat talaga. Kaya, eto, konting abang-abang lang. Pero, once naman na-rate ko na agad yun, isisend ko agad dito sa video na, sa YouTube natin ipopost ko agad. Tapos, bakbaka na ulit, no? So, yun lang yung shoutout ko. Siguro yung from part 1, tapos itong 2, lahat ng magko-comment, isa-shoutout ko sa part 3. So, doon na lang yung pinakabawi ko sa inyo. Sa ngayon mga kabaryo, ito na lang muna. At hintayin nyo yung part 3. Sana lahat kayo ay na-excite, no, sa karanasan ni Ramil. Comment nga kayo sa baba kasi yan, binabasa ko yan eh. Kung ano ba yung feeling nyo na kayo rin naririnig nyo yung kwento ni Ramil. Kasi ako habang ninanarrate ko yung sulat niya nung Sender, talagang wow. Kasi lupit, lalo na yung 10 elemento ng kalikasan. Yan. And legit yan, guys. Meron ako yan. Gamit ko yan kasi sa side ng ito habaan ko na, sige. Sa side kasi ng airmat ko. Yung airmat ko kasi talaga is taga Bicol. Tapos airpat ko naman Bacolod. So sila, may mga sa side kami ng Bacolod side na may alam sa kanan, albularyo, ganyan. Pero hindi ko na lang ilalahad. Tapos sa side naman ng airmat ko, meron dun mga part na nasa kaliwa. Oo. Legit guys, legit. Pero, ayun, kung gusto nyong, sige, kung gusto nyong marinig yung karanasan nila, pipilitin natin na magkwento silang dalawa tapos ilalatag ko rito. Pero tapusin muna natin tong kay Ramil. Diba? Kagaya ng pangako ko sa inyo. Antingero, mangkukulam, lahat andito, may mga pending tayo. Kaya, yun, salamat sa patuloy niyong pakikinig. Yun lang. Bawi ako part 3. Hanggang dito na lang muna. Salamat.